Mga kailonggo, Ari Romante sa Curaw. Kasama si Yunon Vlog. Upod naman si Yunon Vlog. Ay, ito lang. LINE の一言って今何なん？Garangos. Hangos. Hangos naman doon. Dito stage nan tatlo tulay pwede ipagkita. Hindi na ito naman. Hai. Lang kuko. Ito tumayo tao. Kuko. Asko. Dito, boss. Asko tumayo. Ato kung sa pagayad. Ay, ano to? Hello guys.降りれるよ、あっちから降りて、こっから降りて。